April 9, 1942, sumuko ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Japanese Imperial Army matapos ang 3 buwang labanan sa Bataan. Kasunod nito ay sapilitang sinama ang libu-libong sundalong Amerikano at Pilipino sa Bataan Death March kung saan sila ay nagmarcha ng mahigit 100 kilometro patungo sa Kapas Tarlac. Gutom, dehydration at katakot-takot na pisikal na pang-aabuso ang inabot ng mga sundalong Pinoy at Kano. Upang bigyang pagkilala ang kanilang kabayanihan, nagkaroon ng wreath-laying ceremony at 21 gun salute ang lokal na pamahalaan ng Minalin, Pampanga ngayong Martes, April 11, sa tapat ng Monument of Unknown Heroes sa Barangay San Nicolas. Matapos nito ay inanunsyo na rin ang pagkakapasa ng Municipal Order 139 na kumikilala kina Brigadier General Bernardo Poblete o Commander Banal at Elena Poblete o Commander Mameng bilang local heroes ng Minalin. Ito ay dahil sa kanilang partisipasyon at pangunguna sa Banal Regiment Unit ng Hukbong Bayan laban sa Hapon o Hukbalahap Resistance Movement na siya kinikilala rin ng United States Armed Forces of the Far East o USAFE. So ring Banal family po, ila po ring declared local heroes na ning Minalin. So Bernardo Poblete po, aka Commander Banal po, is the patriarch of the family. So yung kaya pong asawa, Rafaela, hanggang pong sabi rapin, ding babae, ken lang, and on those times, bala mo, karen lang pamilya na, pero iya pong in charge keng ammunition. So makanya naman po, metong po kareng anak, day Commander Mameng, also, Commander Mameng or Elenita Poblete, metong niya po karetang female commanders na po ning Hukbalahap. Paliwanag ni Vice Mayor Rondon Mercado na papanahon na para bigyan ng karampatang pagkilala ang Banal Regiment dahil sa kanilang pagtatanggol sa bansa. Kailangan natin ma-recognize, kasi yung bravery nila na ipinakita sa bayan in the history, kailangan malaman ng mga present day ngayon para naman ma-inspire yung mga present hero natin ngayon para mamana nila yung heroism na taglay ng tao nila. So sa mga kasama sa Bataso, kasama yung pagtuturo sa mga local school dito sa Minalin. Tuturo nila yung kabayanihan, yung history ng Banal Regiment. Tsaka magtatayo rin po tayo ng mga katulad niyan, yung mga monument para bigyan galal sila Commander Banal at Commander Mameng. Hindi mo masusukot ang kabayanihan ng Pamilya Banal at kanilang mga kasama. Ito ay magsisilbing inspirasyon para sa mga Minalenyo upang mas umusbong ang kanilang pagmamahal sa bayan. Ayon naman kay Edgar Yambao, ang Municipal Administrator ng Minalin, dapat pamarisan ng mga Minalenyo, lalo na ng mga kabataan, ang pinakitang kapayanihan ng mga Poblete. Definitely, magsisilbi silang inspirasyon sa aming mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kabataan, yung mga ginawa ni Commander Banal noong panahon ng Hapon na nakibaka, nakilaban, nanindigan para sa kalayaan ng ating bayan. Hindi kailangan humawak ka ng baril o sandata para matawag kang bayani. The mere fact na tumulong ka noon bilang tagapaghatid ng sulat, tagabigay ng tubig o tagabigay ng pagkain, isa ka ng bayani. Hindi naman maipaliwanag ang galak ng mga kapamilya nila Commander Banal at Commander Mameng dahil nabigyan na ng formal na pagkilala ang kanilang mga ninuno. Ako po bilang direct descendant ni Bernardo Poblete, hindi ko alam kung iiyak ako kasi for the first time ngayon lang sila naalala nung araw ng Kagitingan at may ordinansa po yung ating bayan na naging local hero sila. Ang kagandahan po nito, dalawa po yung nabigyan ng karangalan at doon sa ordinansa, isinama po yung ibang miyembro ng pamilya na kung saan yung buong pamilya nasa Banal Regiment po. Ayun po. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.